Ay, nakamute pala ako. Kain ako. Ayan, hello. O, hello, Barbie. May harang ba, Barbie? Ay, bigyan kita ng jacket. Nakain ako eh. Kumakain kasi ako. Sabi ko, kakain na muna ako. Habang naka-live. Uy, may jacket ka na, Barbs. May harang ba? May harang ako, Barbs. Pagpasok mo ba may harang? Check mo nga. Kumakain ako. Ay, may 3 million tayo dyan. Oh. Sipi ko na isa nakatambay sa live mo. Parangan mo ako. Ala naman harang. Wala ba? Refresh ka. May harang eh. Wala ba? Wala ba harang? May harang. Check mo nga. Sige, wait lang. Check ko dito sa... May harang. Uy, refresh ka kasi. Mag-refresh ka kasi dito sa ano, may harang naman. Sa min ko kasi, nag-try ako sa min ko, may harang. Nag-try ako sa min ko, may harang kasi siya. Kasi pag nakapatayo, di ko alam pa. Sa akin kasi pag nakapatayo, pag nag-ano ako, wala harang. Mayroon. Siguro. Oo, pag ganito sa atin, wala siguro harang pag nakaganyan siya. Ganyan ba yung sayo? Meron sa min channel ko, meron eh. Kasi naman patayo yung ano natin. Hindi naman siya pwede i-ganon. Nakaganon na siya. Sa ibang ano mo, sa ibang phone mo, try mo nga sa ibang phone kung meron. Wala. Sa ibang phone mo wala din. May harang sa akin. Try mo sa ibang phone mo kung may harang. Dito sa akin sa main channel, ayan o, nag-open kasi ako. Ayan, wait lang ha. Binuksan ko dito. Kasi pag patayo kasi parang hindi siya lumalabas yung... Ayan o, sa akin may harang yan. Kasi, kaya lang, oh, may harang yan. Try ko dito sa kabila. May harang kasi, kaya lang pagpatayo kasi hindi siya lumalabas yung harang. Hindi ko alam. Sa ibang phone mo ba wala? Walang harang? Hindi ko alam bakit. Kasi yung bagong update ngayon ni Lulu, ganun na siya. Kahit sa ako, wala din harang. Iba na kasi yung bagong update ni Lulu ngayon. Parang nawala yung harang. Lalo na pag nakatayo. Try mo isang mong sipi. Ewan ko yung mamiglo kaya, may harang kaya. Ayun, wala pa ako masyadong mga viewers kasi baguhan lang din ako sa pag-live ulit dito. Kaya back to ano tayo, back to basic. Kaya baguhan na naman. Maghahanap na naman tayo ng kaibigan. Pero sa isang ano ko, sa isang phone ko may harang siya. Wala. Kasi pag ano, sa akin isang phone wala harang. Di ko alam bakit walang harang na nalabas. Baka kusa na lang yan na magkakaharang.
Prito. Kain muna ako. Oo. Baka mamaya pa. Wait lang. Ano ko nga dun sa ano ko. Wait lang. Mag-out muna ako. Wait, out muna ako. Wait lang. Out muna ako saglit ha. Saglit lang. Hayaan mo na yung hala, kain. Hala, kain ka muna. Oo, habang naka-live, kakain lang ako. Habang naka-live, kakain. Ewan ko bakit walang harang. Pero naka-on naman yung ano. Pero, baka sa CP lang natin. Dito sa isang CP, walang harang. Kasi nakapatayo siya. Pero sa aking isa, pag binuksan ko yung main ko, meron harang kasi hindi pa siya updated. Pag bagong mga updated na YT natin, hindi siya lumalabas yung harang. Bakit? Hindi ko alam bakit. Hayaan mo na yan. Hayaan mo na kung walang harang yan. Uy, sino yung pangatlo? Ayan, tatlo kayo na nandyan. Dalawa yung sayo, Barbs. May isa pa. Ayan, hello, good evening. Shout out. May tumatambay pa eh. May isa. May tumatambay pa na ano. Kanino kaya yung isa? Nakikimarites. Asa na si Mamiglo? Pag baguhan ka sa live, ganito talaga. Ay, pwede kayo maglapag ng mga bahay. Nasa inyo lang kung gusto nyo maglapag or hindi. Oy, shoutout sa 7 million natin dyan, oy. Kain tayo. Maya tayo focus sa live. Kain muna ako. Uy, Mingming. Hmm. Hmm. Hmm.
lang. Wait lang. Sige. Yan na muna tayo. Wait lang, nagutom ang host. Kumain. Kumain ang host. Nagutom. Okay, game. Okay, game. Dito na tayo. Okay. Uy, tapos na ako kumain, busog na ako. Okay, game na tayo. Game na tayo. Ayan. Ay, nabusog na. So, Barbs, thank you, Barbs. Uy, si Yani Reyes. Ayan, wait lang. Ayan, tapos na ako kumain. Kumain na ako, Barbs. Wait lang, tanggalin ko mo yung nakapin. Anpin natin. Ako dito, walang ano. Pag dito ako, wala din harang. Oh, yan oh. Bakit wala siyang harang? Wait, puntahan kita, Barbie. Barbie. Store vlog. Lang. Dikitan ko nga muna yung ano ko. Ano pa to? Adventure. Yan, didikitan ko muna. Ay, nakadikit naman. Bakit? Hala, nakadikit naman ako. Bakit hindi siya nag-notif na naka-live? Ba't hindi makita? Wait lang. Dito wala akong harang. Bakit walang harang dito? Wait lang, sa isa. Oh, wait lang. Kalimutan ko password. Hello, ayan 6 million viewers. Ayan, hello, shout out. Wait lang. Sa isang phone ko wala akong harang. Try natin dito sa isang phone kasi yung mga ano, pag updated kasi wala harang lumalabas. Pagpatayo yung ano, nag-CR. Okay lang, oy, tapos na ako kumain. Dito sa ano, sa phone ko na to, sa isa, updated kasi yung ano niya, yung YT niya dito. Kaya hindi walang harang na lumalabas. Pero try ko dito sa kabila kung may harang. Wait, puntahan ko bahay mo ha. Ayan, 7 million, ayan. Pwede kayo magbaba ng mga bahay ninyo siya na. Mahirap talaga pag mga ano, pag bago lang, pag nagbabalik tayo sa pag-live, wala talaga pa, pag start pa lang, wala talaga masyado, ano, wala masyado, ay, wait lang, ano ba yan? Ay, dami naman nagno-notif. Alam ko may harang. Ay, dami nagno-notif, ko. Ay, dami nagno-notif, wait lang, ano ba to? Tagal. Dami nagno-notif dito. Asan na si Mami Glow? Nainitan ako. Where is Mami Glow? Asan na kaya yun? Mainit dito sa ano, sa loob. May harang ba? Wait lang. Patayin ko lang yung ano. Patayin ko muna yung magulo yung ano namin bahay. Magulo yung bahay namin. Nainitan ako. Oy, may 6 million, 7, 8, minsan nawawala.
Wawala yung mga ano, asa na ba? Wait lang. Try ko dito kasi ito hindi to updated. Try natin. Kasi pag updated, walang harang pag nakatayo. Yung pag dapat pala pahiga yung live. Wait lang ha. Ito, try ko nga dito pumasok. Wait lang. Ito kasi, ito dito Barbs, hindi siya updated. Meron siyang harang, Kasi, hindi siya updated. Ayan, Ayan, may harang yan, Kaya lang maano. Ayan, may harang siya. May harang yan, May harang siya dito sa isa. Hindi kasi siya updated. Iba pa rin pag, Magkaiba kasi sila pag updated at saka hindi. Sa isang phone ko, wala siya harang. Ewan ko, updated kasi yun. Nag-iiba yung ano ni Whitey dun. Magkaiba sila. Eto, ewan ko kung nakikita nyo ba? Hindi ko alam kung nakikita mo ba. Wait lang. Magkaiba sila. Wait lang ha. Tagal naman. Wait lang. Tanggalin natin yung mga bubbles na yan. Wait lang. Tingnan mo, magkaiba. Dito sa phone ko, ganyan yan. Kaya wala siya harang. Ayun, Dito sa isang phone ko, ganyan siya lumalabas. Kaya wala siya harang dyan. Tapos dito naman sa isang phone ko, hello! Tindahan ni Ining. Hello, shout out. Ay, good evening. Good evening sa iyo. Tapos eto naman, ganito siya. Yung isa magkaiba sila, Yung isa ganyan, try mo. Yung isa ganito. So wala to harang. Yung isa ganun, parang yung old version yung isa. May harang siya dito. Magkaiba. Ito, old version. Magkaiba. Wait lang, dikitan kita. Nag-video pa kasi ako. Ako nga saglit lang ako. Saglit lang ako kasi mag-i-edit ako. Saglit lang ako kasi mag-i-edit tayo. Mag-i-edit nga ako kaya saglit lang yung live ko. Saglit lang tayo sa live. Barbie Store. Puntahan kita, Barbs. Balik ko na yung ko. Balik natin yung bubbles natin para mas maliwanag. Ngayong araw, Barbs, di ka nag-live? Nanonood ako nito. Ito na lang, Christmas, Okay na. Okay lang yun, Mami Glo. Mami Glo, may harang ba sa'yo? Sa akin kasi, kay Barbie, wala. Ayan, Barbie. Ayan, Barbie. Playing. Playing ako sa'yo, Barbs. Playing. Tayo sa isa. Hala. Ay, waray ka yan na. Kaya waray ka yan na, mag-live. Mami Glow. Kailangan, yung isa, kailangan main channel yung ipapasok. Okay. Mag-unboxing tayo. Okay, Mami Glow, dito ako sa'yo, Mami Glow. Mag-unboxing tayo, Mami Glow. Sino yung 4 dyan? Si Mami Glow, si Barbs. May dalawa. Sino yung dalawa dyan? May dalawa na katambay pa. Katamad eh. Ayan. Akyat ako sa taas. Wait lang. Akyat ako sa taas. Wait lang. Taling ko doon yung camera ko. Yan ang magulo-gulo yung namin. Akyat ako sa taas. Wait. Akyat tayo sa madilim. Sa taas madilim. Madilim. Wait lang. Madilim dito. Madilim.
Ang dilim-dilim. Wait lang, madilim siya. Pilawin natin. Woo! Ayan na. Yan! Dito na ako mag-live. Ay, grabe. Sobrang liwanag naman din. Yan na lang. Sobrang maliwanag pag may ano. Hay! Nakasabit yung mga yung mga bag ko. Sobrang maliwanag pag may ilaw. Yan. Nasa baba yung phone ko na iba. Sino bantay na? Close na kami. Close na. O, ganyan na lang para ano. Close na po kami. Ayan, nakikita kasi yung mga nakasabit ko ng mga bag dyan. Oh. Close na kami. Andun sa baba yung mga cellphone ko. Wait lang, kukunin ko muna. Halang aga. Oo, ang aga. Okay na, ano aga? 8:30 na yun eh. Maaga naman kami dito. Sino yan? Ay, pumasok. Sino yun? May bagong bisita. Sino yan? May bagong bisita. Barbs. Ayun, may bagong bisita tayo. Hello, Totski TV. Ayun, may bagong bisita. Oy, shout out sa'yo. Good evening, Totski TV. Hello, kumusta? Tamsak host. Ay, salamat sa mga tamsak dyan. Andun yung bag ko. Nakasabit yung bag ko, nakikita. Dito ako sa taas kasi close na kami. So, dito na ako magla-live para dire-diretso yung live. Mag-i-edit sana ako. Ayan, salamat sa mga tusok dyan. Wait lang, kukunin ko yung phone ko ha, para ma-play ko kayo ha. Good evening, host. Ayan, good evening. Good evening, Tutski TV. Ayan, hello. Good evening. O, diba? Ayan. Bakit andito ka ngayon? Ano, Kuya, Tutski TV, bakit ka pumasok sa live ko? Eh, pag ganitong oras, diba, busy ka naman. Bakit bigla kang napapasok dito sa, ano? Bigla ako nawala kanina. Ay, hello, Sir Rude. Good evening, Ma'am Moray Miguel Love, shoutout. Hello, Sir Rude Stream TV, shoutout sa'yo. Tanggalin mo ang bula. Madilim. O, madilim ako. Ay, hindi naman. Okay lang ba? Madilim ba? Okay lang ba? Parang madilim yun. Malapit na work. Ay, 9 pa lang. 9 pala yung ano. Ay, nakaabot ka pa pala sa akin. Ay, salamat sa tamsak, Rod Dreams TV. Nag-live ka pala kanina, Rod. Nag-live ka pala kanina, Rod Dreams. Nakita ko ang daming tao dun sa live mo. Na naka-20 yung nagtatambay sa'yo doon. Kasi ngayon ay, naalala ko ngayon ay Sunday. Pag Sunday, wala kang pasok. Silip lang ho, sige. Okay, sige, sumilip ka lang dyan. Silip ka lang hanggang gusto mo. O, diba? Ngayon lang ulit ako balik live dito sa dito sa YT ko na to. So, pag nagbabalik ka sa YT, 'di ba? Yung matagal ka na nagwa-YT tapos nagbabalik ka dito sa YT. Alam mo yun na nawawala yung mga dati mong kakilala. Yun. Yung mga tao na lagi pumapasok sa iyo. Nawawala, parang naninibago. Tapos iba na yung pangalan ko kasi. Nag-BG lang ako sa live mo kanina. Hindi ako nag-comment dahil pa-live na rin. Oo nga, naka-live ka nga kanina. Nandun nga ako, sumilip ako sa'yo. Sumilip ako sa'yo doon sa live mo. Ang daming nagtatambay sa live mo. 20 yata yun. 20 katao. So ano lang ako, silip-silip lang. Nag-live ako kanina, saglit lang. Parang ina-update ko lang kasi yung ko. Na-update ko lang kasi yung itong YT ko. Okay, naaraw ko nakita. Hi! Sana all. Diba? So, ito na yung gagamitin ko. Itong So, dito na ako magla-live. Hala, may nagpapatugtog dito sa Hala, may nagpapa-music. Wait lang, kukunin ko yung phone ko sa baba, ha. Bye now. Sige, ingat ka.
Oy, ingat ka na, Tutski TV. Oy, dikitan nyo yung isa't isa dyan. Road Dreams, di ko alam kung kadikitan mo na yan sila, si tindahan ni Ining, Tutski TV, at si Barbie Store Vlog. So, pwede nyo dikitan yung isa't isa dyan. May harang ba ako, mamiglo? Good evening po sa lahat. Ayan, sabi ni Rude Dreams. Si Rude Dreams pala ay hindi pa siya monetize. Siya pala ay, ang kanyang bahay pala ay malaki na. Nasa 2,000 mahigit na ang bahay niya. Pero hindi pa siya monetized ang channel niya. So, malaki pa rin ang Ingat ka rin, bye-bye. Oh, thank you, kuya. Thank you, thank you, sir. Sir, thank you, Kuya Tutski. Ingat ka din, Kuya Tutski, sa work mo. Oo, ang kanyang bahay ni Rude Dreams TV ay malaki na yan, ha. Nasa 2,000 higit na yan, pero hindi pa siya hindi pa siya muni. Oh. Dikitan mo sila Sir Rodream, Sir Rods. Dikitan mo yung yung mga nandyan. Ayan, magdikitan na lang kayo dyan. Kadikit ko siya. Kadikit mo na siya? Dating dikit na pala. Wait lang, baka On the way daw. Uti, Sir Rose, mga nagtambay kanina, mga nag-support lang yon sa WH21 lang nila, CP nila. Oo, kanina nandun ako pero hindi na ako nag-comment sa'yo. Kasi parang, di ko alam kung naka-live ako kanina or hindi. Ibang phone yata yung, ibang cellphone yung gamit ko doon. Nandun ako. Lagi kami nakikita kay Sis Jing. Wow! Ay, dating dikit na pala kayo ni tindahan ni Ining. Oo, kay Sis Ching pala. Ay, magkano ba kayo ni Sis Ching, Road Dreams? Ano yung katimo ba yun? Katimo ba yun or hindi? Kasi ito si Road Dreams, may mga yan siya, mayroon siyang kati, may GC, yan si Road Dreams, mayroon siyang GC. Yani Reyes, thanks. Ang kanyang main channel ay Barbie Store Vlog, si Yani Reyes. Ay, hello daw, Road Dream, sabi ni tindahan ni Ining. Wait, kunin ko yung phone ko, ha. Nasa baba. Wait lang. Uy, Ming Ming! Okay. Ayan, wait, dito na yung dito na yung mga cellphone ko. So, tapos na pala ako mag-play sa inyo, no? Ayan, done na pala ako. O, dikit na pala, sir. O, dikit na pala kayo. Hindi po pumasok lang ako sa kabilang live. Ay, done na pala ako sa inyo. Ayan, si Barbie. Done na ako. Hindi na ako magko-comment, ha?
Ate Barbie, good evening, sabi ni Tutski TV. Ma'am Ining, hello, mega mega love shoutout. Ayan, so kayo pa lang muna yung viewers natin. So, kayo lang muna yung viewers natin kasi ano lang, wala pa tayo masyadong ano, konti pa lang yung ano natin. Dan na ako ha. Barbie Sir Vlog, dan sa'yo, di na ako mag-comment dito. Di na ako mag-comment. Yan, ano, kaya puntahan ko nga si Road Dreams. Hindi pa siya ano monetize. Yan, sila ano, hindi pa yan monetize din sila ano sila Barbie Store Vlog and si Tindahan Nining. Ang monetize siya ay si Tutski TV lang. Ma'am Barbie Store, oo matagal na, hehe. Dito kayo nagkita-kita ulit. Dito ako sa bahay mo ha, Sir, ano, Sir Rude. Ay, hindi pala ito dikit sa'yo. Hindi siya nakadikit. Hindi siya dikit. Dito ako sa, ano yun? Stone Milk Crusher plant from Kalinaw, Kalinan, Davao City. Okay, dito ako sa'yo. Ayan, tapusin natin to para, syempre sa W's. Ilan na ba yung W's mo, ano, Road Dream? Dito ako sa'yo, fleeing ako sa'yo, ah. Ilan na yung W's mo, sir? Sir Rude. Oy, Mami Glo, Dan. Tindahan ni Ining, Dan. Ayan, no, Dan na ako sa'yo. Hoy, may harang ba ako? Sino yung ano, pumapasok dyan na may harang ako? Kasi si Barbie wala harang. Sa isang phone ko, wala akong harang kasi updated yun. Naka-updated yung YT. Walang harang siya. Pero sa isang phone ko kasi hindi siya updated, may harang siya. Bakit kaya ganun? Bakit ganun? Mami Glo, may ano ba ako sa'yo? May harang ba ako sa'yo? Live na tayo ng live dito, wala kang harang sa akin. Kasi ano ka na, wala akong harang sa'yo kasi di ba ano ka nga, ano ba tawag dyan? Premium. Ewan ko kay ano, sa'yo ba, ano, tindahan ni Ining may harang ba ako? At sa'yo, sir, ano, Sir Road? May harang ba ako sa inyo? Hindi ko alam, sa akin wala talaga sa isang phone ko may harang, sa isa wala. Yung may load pa naman yung ano, yung walang harang. Sayang, papaharangan ko sana doon. Kaya lang, wala akong harang. Wala harang-harang. Ang laki ng bahay ni Sir Road. 2.35. So, 2.35 na siya. O, di ba? O, di ba? May ano, ito nga si Sir Road Dreams, oh. Ang laki ng bahay. 2,000 mahigit na. Hindi pa rin siya monetize. Di ko alam kung ano, ilan na ang kanyang WH. Ilan na ba WH mo, sir? Sir Road Dreams. Pero ikaw, host, punta ka sa bahay ko, may harang ka. Oo, may harang. Oo. Sa'yo walang harang kasi di ba sabi mo naka-premium ka nga. Ayan, dikit ko sa'yo to, ano, sir, ha? Dikit ko sa'yo. Dikit na ako sa'yo, pero ano ko lang, tatapusin ko lang to. Tatapusin ko lang. Huwag na kayo magbaba ng mga bahay nyo, okay lang. Okay lang na hindi kayo magbaba. Kasi lahat naman kayo ay main channel. Mas gusto ko main channel talaga yung napasok sa live ko. Para kahit wala nang kayong babaan dyan, basta mga main channel lang gamit ninyo. So ano lang kayo, Guto channel na lang kayo, Guto channel. 4 million. So balik ulit ako dito sa YT ko na to. Balik ulit tayo dito sa YT ko na to, di ba? Ang hirap din mahirap din pag nawala ka. So matagal-tagal ka na panahon na nawala sa YT. Dati nagla-live ako noon, lagi. Diba?
Tapos, mga halos 2 years na nawala tayo, tapos ngayon nagbalik ulit. Diba? So, kailangan lagi na naman tayo mag-live para syempre magkaroon tayo ng mga kaibigan. Kaibigan na bago. Diba? Maghanap tayo ng mga bagong kaibigan ulit. Nakailan oras na ba ako? Kada gabi na lang ako magla-live. Siguro ilalive ko na lang to gabi. Or tanghali. Gabi at tanghali na lang. Pag di ako busy. Ay! Ano pala? Dito pala ako sa puntahan niya kita. Tutski TV. Wait lang. Ay, nakakalimutan ko panoorin ka. Wait lang. Andyan ka pala. I-go to channel kita kasi yung isang phone ko, yung isang phone hindi ako makapindot ng ng link. Tambay lang may ginagawa pa. Sige lang. Ayan, tambay-tambay lang kayo diyan. Okay, tambay lang kayo, wala problema. Okay, dito ako sa iyo ha, Tutski TV. Madaming namimili kahit linggo. Blumentritt Market. Buhay palengke. 13 minutes. LKCC Teleserye Christmas, dito na lang ako sa medyo maiksi. Paharangan ko na lang. Sa mga maiksi na lang tayo. 4.30 na lang sa nasugatan ako, pauwi na ako. 2 days ago. Ang dami mong upload talaga. Ano yan? TY sa akin wala. TY sa akin wala. Ang alin? Wala din sa'yo. Walang harang sa'yo. Oo nga, sabi ko nga, pag mga new version na tayo ng YT, yung mga updated, wala talaga harang. Na ano ko na dito sa phone ko, na-check. Yung isa kong phone, wala harang kasi updated siya. Sa isang phone ko naman, may harang siya. Yung makaluma, yung lumang YT pa. Ganun na pala yung bagong ni Lulu. Walang harang. May harang kasi sa isa. Nag-check ako, may harang. Okay na yun, hayaan na yung mga harang-harang na yan. Wala, may nagpapatugtog yata dyan. Ano yun? Paano naman nagpapatugtog? Yun lang, masisi-PR tayo. Okay, dito ako sa iyo Tutski TV. Dito lang ako sa, medyo maiksi ako sa 5 minutes lang. 4 minutes pa lang. 4 minutes.
Sandali lang, oh, sige lang, mag-close na muna ako. Sige, nakamute lang ako kasi may nagpapatugtog na dito. So, mimute lang ako. Nagpapatugtog kasi.
Hi, Sir Tutski. Ay, nag-mute ako. Nag-mute ako kasi may nagpapatugtog dito sa labas. Kaya, kailangan ko mag-mute ha. So, tapos na ako sa inyo manood. So, i-mute ko, baka ma-CPR tayo. Alam nyo naman, ngunit itong ano natin. May nagpatugtog sa labas. Mute lang ako ha. Tapos ka na mag-ano? Andito, nanonood ako kay kay Maming Globe. Nag-mute ako kasi may nagpatugtog pa. Patugtog dyan sa labas. Nagpatugtog sila sa... Nanonood ako, Jessica Soho. Nanonood ako, Jessica Soho. Sige, manood ka lang. So, ayan. May nagpapatugtog kaya nag-mute lang muna ako. Ayan na naman. Nag-i-edit ako. Habang naka-live tayo, nag-i-edit ako. May nagpapatugtog kasi. Diyan sa kalsada, masi-CPR ako. Sa mute lang muna ako.
Mami Glo, nakamute lang ako. Nagbita ako kasi may nagpapatugtog sa labas. Kaya di ako nagsasalita. Ayan, mag-end na ako. So, mag-end na ako. Ayun, naka-isang oras na ako. So, pwede na yon. Okay, Mami Glo, mag-end na ako. Barbie Store Vlog. Sino pa yung nandyan? Tutski TV. Ayan, mag-end na ako. Bye-bye na. Mag-end na ako. Bye-bye na. Mag-end na ako. Thank you. Mag-end na ako kasi may nagpapatugtog naman dito. Bye. Done na ako. Ay, kay Mami Glo.